Trip mula alas 3 hanggang alas 6 ng gabi. Oh yeah! Sa 90.7 Love Radio. Love Trip. Kasama ang inyong muy delisyosang ka-love team. Mara Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Shout out natin yan. Yung kilala mong pag nakita mo sa personal, ubod ng ganda, ang puti, ang kinis. Pero kapag ka binulatlat, pero pagka binuksan mo, ay ubod ng daming dumi. May mga ganong klaseng tao pagka na-meet mo personally o kapag ka nakausap mo, ayan, kung ano-ano mga sinasabi, mga magagandang palamuti. Pero deep inside, may maitim palang budhi. Baka ganun din yung sponge mo, be. Oo, gusto ko lang paringgan yung sponge mo, be, na hindi mo pa pinapaltan. Oo, yung pinanglilinis mo ng kaldero na ginagamit mo rin sa panglinis ng baso. Ewan ko ba naman sa'yo. Anyway, nagbabalik po ang inyong katandanan na daang atleta DJ Mara Tony. At kanina nga, nabanggit ko, since marami naman ng mahilig magluto. At kapag ka nagluluto ka, alam mo rin sa sarili mo, aware ka na masarap ka magluto Ikaw yung chef sa bahay Pero dumadating yung pagkakataon, yung mga oras na kung saan kapag ka nagluluto ka, biglang hindi nauubos ng anak mo yung baon. Di mo alam, baka hindi pala siya masarap. O baka naman kasi yung pinagbabaunan ubod na ng dumibi, puro germs na. Alam mo, na-realize ko lang. Kasi ako rin mahilig din ako magbaon ng pagkain ko. So madalas, baunin ko. As a chef din ako So lahat ng mga rekado silalagay ko dyan. So alam ko na walang problema dun sa niluto ko, dun sa recipe na ginamit ko. Kaya lang, darating yung time pagka nilalagay ko na siya sa Tupperware. Tapos iiwan ko lang siya siguro na mga 2 to 3 hours na hindi ko ilalagay sa ref. Which is, saglit lang din naman yon at room temperature siya. Pero pag kinain ko, parang iba na. Parang may something na natira dun sa lagay ng Tupperware na hindi ko mawari kung hindi ko ba naugasan ng maayos. Diba? Minsan may mga ganun Kapag ka hindi mo pala nahuhugasan ng mabuti ang iyong Tupperware, yung mga tipong akala mo malinis na, bumula lang ng konti, malinis na. Hindi ba kapag ka hinawakan mo medyo alam mong, medyo masebo pa, madulas. Ayaw natin ng madulas. So ngayong umaga, sabi ko nga, ngayong hapon pala, sa Bugyar. Ngayong hapon, sabi ko nga kapag ka ganitong Monday, minsan kapag meron pang tao sa bahay o pwede pa mag-general cleaning. I-general cleaning mo na yung sponge mo. Oo, yung mga chupon, yung mga Scotch Brite. Sabi nga raw nila, ano nga ba ang sign, ha? Ano nga ba ang sign kapag ka ang sponge mo ay ubod na ng dumi? Baka mamaya may nakatira na dyang tiyanak, ha? I-check mong mabuti. Number 1, kailangan mo nang palitan yung sponge mo kapag ka kahit anong linis mo ng plato, kahit ginamitan mo na yung sandamukal na dishwashing liquid, may amoy pa rin. Baka naman kasi naninirahan na dyan si Superman, hindi mo pa chine-check. O kaya naman, number 2, it's a sign na kailangan mo nang palitan yung sponge mo na ginagamit mo, whatever mong ginagamit yan sa banyo o sa kusina, nag-iiba na ang kulay. Tandaan mo kulay yellow yan. Nakalimutan mo yung pagiging yellow niya, ngayon kulay, anong kulay na yan? 50 Shades of Grey na yan, Baka naman pwede mo nang palitan, nakailang palit ka na ng accessories mo sa motor, yung sponge mo hindi mo mapalitan. Nakailang bili ka na ng bagong, basta kung anong bago na hindi mo naman kailangan, pa-sponge hindi mapalitan. At ito, last na ha. Last sign na kailangan mo nang palitan ang iyong sponge. At ay madulas at malagkit na. Oo, basic naman yun. Pag nararamdaman mong medyo dumidikit na sa kamay mo, naghihimulmul na, nagtatanggal-tanggalan na yung mga green parts, yung rough part.
Paltan mo na, B. Oo. Sayang ang pagkain, ano? Sayang kung masasayang lang. Sarap ng luto mo. Pero dahil nga sa sponge mo, wala na. Sorry, kaldereta. Asya, mamaya, tumambay ka na dun sa supermarket. Bumili ka na ng panibagong sponge yung tig 50 na bilhin mo. Huwag na yung tig 10. Anyway, ako po'y magbabalik maya-maya lamang. Usapang kasarapan pa rin. But for now, tuloy-tuloy muna sa Feel Good Music. Ngayong Feel Good Monday. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Love